ng mga nagbabagang balita. Agarang tulong sa mga apektadong residente sa Sagurong at Kadlan sa Pili, tiniyak ni Governor El Rey Villafuerte. Rollback sa gasolina, asahan ngayong linggo. Diesel at kerosene, tataas. Host at komedyanteng si Wally Bayola, nasa mabuti ng lagay matapos maaksidente sa Lupi. Kamsur Express, nasungkit ang kauna-unahang kampyonato sa NBL Pilipinas. Compressed oxygen gas, gamot hatid ng provincial government ng Kamsur sa padre de pamilya sa Sangay Kamsur na gumawa ng DIY oxygen. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Tiniyak ni Governor El Rey Villafuerte ang agarang tulong tulad ng relocation, cash compensation, maging trabaho at oportunidad para sa mga residenteng apektado ng expansion ng Kamsur Uptown. Ilang apektadong residente ipinaabot sa gobernador ang panguudyok umano ng ilan na huwag dumalo sa dialogo ng gobernador. Narito ang ulat. Agarang tulong, relocation at oportunidad. Yan ang tiniyak ni Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte matapos ang serya ng dialogo sa mga residente ng Sagurong at Kadlan sa bayan ng Pili na apektado ng expansion ng Kamsur Uptown. Sa naturang dialogo na ipaabot ng mga residente ang kanilang hinaing at ipinaabot sa gobernador. Ang ilan sa kanila tulad ni Nanay Marites at Teresa na palihim na dumalo sa serya ng dialogo ng gobernador. Hangad lang umano nilang dumulog at magkipag-usap sa gobernador na may konkretong solusyon sa kanilang suliranin. Ang mga ibang grupo nagpaparasabi sa Muya na daida kami mag-atindir. Kaso, paano ma-resolveran ang samuyang problema kung dai kami ma-atindir kang paapod ni Gob. Tapos, di arugani kato nagtago na lang kami na mag-atindir ng kung saan na kami nag-aagi para dahil lang kami mahiling. Ngunyan, maribok po sa social media na po ta pigbabatikos po. Dahil ako para sa kuya, di ko ako makataram para sa inda. Pero para po sa muya, na arog may kasaraditan, mataraman po kami. Dahil po kami maiba sa inda na makilaban po kami na aramtaman na may desisyon na ang korte. Di ko yan sindak, pagkapot yung placard, di ko man po yung aram, dago sa aki ko, dahil man nag-aaram, kapot po siya, na-issue siya naman sa placard. Masabi ko, kung mako yan, di ko yan kukunin, di ko mako sa kuyan. Dahil po ito nag-aaram aki ko. Pagkapot po, ang placard, dahil nag-aaram ang aki ko. Masabi ko, kung ako po apo dun sa Kapitol, di ko yan kukuhan sa katotohanan. Takan si Inot kung pamiting, nagdumang po kami. Lumalabas na pag-aari ng probinsya ang lupang kinatitirikan at lupang sinasaka ng mga residente sa lugar. Binigyang diin ng gobernador na kahit may writ of possession na mula sa korte ay walang pinaalis ng mga residente sa naturang mga lugar. Kasabay ang utos sa probinsya na bayaran ang mga apektado mga residente. Umabot pa sa Korte Suprema ang kaso ngunit kinatigan ng kataas-taasang hukuman noong 2018 ang probinsya. Samantala, babayaran na ng probinsya ng higit sa 500 pesos per square meter ang mga dumalong residente. Maliban dito ay bibigyan rin ang mga ito ng relocation at iba pa. Hindi naman kasama sa korte ang order na bigyan ng relocation, bibigyan pa namin. So, ganun kami, ang Villafuerte tumutulong. Nagpapasalamat naman ang mga apektadong residente dahil sa tulong na ibibigay ng provincial government sa kanila tulad ng relocation, trabaho at oportunidad. Si Gob man lang ang nakaka-resolver kaya duman kami nagdulok. Dawa anong paapod kan kuyan ni na maurulay, dahil kami nag-aatindir, tasaro pa yan, dugang problema pa yan. Diyos mabalos nga ni Gob na natapos na ang samuyang problema. Kasi ang tigrani ko lang talaga na matawan kami harong. Dawa man po kaya magparaiba-iba ko sa inda. Dahil maninda ako tatawanan ng harong na maiistaran. Ang iniisip ko ang pamilya ko man na mapamaray ang kamugtakan. Na kung kami maghali duman may maiistaran po kaming maray. Salamat po duman sa mga pick-offer ni Gob na araming ikakarahay mi.
dawa pa man po ang iba kung naging sarado ang isip. Manaman po kami kan magigini po sa inda, basta kami inintindi mi sa mga paliwanag ni Gov. Iniisip mi, nagdesisyon kami na kami igdi na kami, tasigurado kaming matatawan ng maray na may istaran. Chris Novello, CSN. Nananatiling normal ang sitwasyon sa Bicol Central Station sa pagsisimula ng Semana Santa. Chance passengers may aasahang extra bus dahil sa special permit mula sa LTFRB. Si Regine Buesa detalye. Lunes Santo na ngunit nananatiling normal ang foot traffic o daloy ng mga pasahero sa Bicol Central Station. Hindi pa ramdam ang karaniwang pagdagsa ng mga biyahero sa terminal at maluwag pa ang mga booking sa ilang bus company na bumabiyahe paluwas ng rehiyon. Ayon sa ilang bus company at pamunuan ng terminal, wala pa sa ngayon ang advance booking para sa buwan ng Abril. Maluwag pa naman yung mga bus pa Bicol, pa Maynila. Yung galing Maynila, pa Bicol, medyo fully book na, marami na pasahero. Tapos yung sa presyo naman, mamasahe, hindi pa alam kung tataas o bababa. Sa ngayon, sa April, wala pa kami mga advance booking. Parang sa mga walk-in lang. Sa ngayon, yung karamihan dito, yung isang bus natin na dyan sa dulo, hindi sila nagkakaroon ng advance booking, kundi meron sila, on the spot sila nagbubook para doon sa mga pasero, hindi nakakuha ng mga reservation. Actually, mas maganda yung mga ganyang mga buses kasi karamihan na napunta dito sa Bicol Central Station, yung mga walang mga reservation, automatically ma-accommodate sila ng mga buses. Hindi kagaya ng mga may reservation, pag what time na gusto nyo umalis, sabi natin mga alas 8 ng gabi, may sigurado ka na. Pero yung mga walang kasiguruhan, andyan na, may mga buses tayong mga walang reservation. Sa kabila naman ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis, nananatiling walang pagtaas sa pamasahe sa mga bus. Tinatayang umaabot sa 1,000 piso ang standard fare sa mga ordinary bus papuntang Maynila, habang nasa 1,200 piso pataas naman sa mga aircon bus depende sa klase ng bus. Samantala, inaasahan naman ng pamunuan ng terminal na dadagsa ang mga pasahero pagkatapos ng Semana Santa, kung saan sunod-sunod na babalik sa Maynila ang mga biyaherong nagbakasyon. Tiniyak rin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB at mga bus company na sapat at may extra buses para sa mga chance passengers. Higit naman sa 1,200 special permits ang inisyo ng ahensya para sa mga bus company ngayong Semana Santa. Regine Boy, CSN. May inaasahang rollback sa presyo ng gasolina ngayong linggo ayon sa oil industries. Ngunit diesel at crudo, wala pa ring preno ang pagtaas. Nagbabalik si Regine Bue. Tila may aasahang pagbaba sa presyo ng langis ang mga tsuper ngayong linggo. Ayon sa industry sources, aabot sa 2 pesos kada litro ang magiging rollback sa gasolina. Pero badyos naman sa mga kumukonsumo ng diesel at kerosene dahil inaasahang lolobo pa ang presyo niyan ngayong linggo. Sa 4 na linggong mega oil price hike, halos wala na umanong naiuuwi para sa kanilang mga pamilya ang mga nakausap naming tsuper. Ayon kay Hernani Manuel, isang PUB driver sa Naga City, matindi na ang kanilang pagtitipid dahil sa kakulangan ng kita. Aniya, halos lahat ng kinikita ay napupunta na lamang sa pagpapakarga ng langis. Hindi na rin umano sila makapaghanda o makapagdiwang para sa graduation ng kanyang anak dahil sa kakulangan ng pera. Grabe na talagang mingon yan, sakripisyo mingon yan. Tapos maaro ka rin yan, may mga graduating kami, may mga mga akime, ning pero nasasakitan man kaming maray. Mayo na kami mayat, may dami pang akime kung anong paganda, mana pakatapos ang graduation mayo. Okay na, araw na lang siya kayan. Ewan, sundin na lang, bawi na lang. Dipisil sa mong maray, imbis na magiging dilensyami na nakapunta pa sa gasolinahan, mas nagbaba ang dilensyami ngunyan. Tigbabarang-abangan na lang para budget. Kung ano lang siya dapat talaga, iyo lang. Pag manang mahalos masobra. Dagdag pa niya, hindi rin sila basta makapagtaas ng pamasahe dahil umaasa pa sila sa anunsyo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Samantala, sa kabila ng mga balita tungkol sa posibleng rollback sa presyo ng langis, hindi maiwasang madismaya ng ilang tsuper sa karampot na bawas presyo. Mababa piso lang, sa Rukya ng Karibay, Gis. Dahil kami kumpinti dahil kasi naman binababa.
piso, dos. Useless man lang. Giit ng mga PUV driver, hindi agad pagtaas ng pamasahe ang kanilang hiling dahil batid nilang apektado rin ng mga pasahero sa pagtaas ng mga bilihin. Ang kanilang panawagan ay yung pagbaba ng presyo ng langis at pagiging matatag ng supply nito sa pandaigdigang merkado, kabilang ng paghupa ng tensyon sa Middle East na nakakaapekto sa presyo ng oil products. Ang gusto kong mangyari, sana mapundo ng gira para makabalik na sa normal ang pagbuhay. Regine Boy, CSN. Nasa mabuti ng kalagayan ang host at komedyanteng si Wally Bayola matapos maaksidente sa Andaya Highway sa Lupi, Camarines Sur kahapon. Dalawa pang road crash na itala sa Lupi at Naga City. Si John Amador sa detalye. Sugatan matapos maaksidente ang TV host at komedyanteng si Wally Bayola. Kasama ang ilang rider bumiyahe papuntang Naga City si Bayola nang sumemplang ang minamaneho niyang motorsiklo sa barangay Kulakling, Lupi, Camarines Sur hapon nitong March 29. Mabandang 2:30 ng pagkahapon sudma, March 29. Sarong bistadong komedyante ang naaksidente sa partikang Andaya Highway, Barangay Belcruz, Lupi, Camarines Sur. Base po sa investigasyon, ang biktima heading towards Naga City. Pagabot po ninda sa slighted curve and pababa na highway sa parting malubak ng tinampo, duman po siya na aksidente. Ang insidente po tulos man na respondihan ng ambulansya kang BFP, tapos dinara sa BMC Naga City, and later nilipat po sa Mother Seton Hospital. Sabi po nung kasamahan niya na lubak daw po, nahulog doon sa may parang butas sa kalsada po. Tapos medyo madulas din po doon, kaya na slide siya. Sa left side data yun sir, medyo hindi niya magalaw yung paa niya. Sa social media post, nagpapagaling na at nasa maayos na umano ang kalagayan ni Bayola na nasa isang pribadong ospital sa Naga City. Pasado alas 7 naman ng gabi na parehong araw na magkalat ang mga bote ng soft drink sa lansangan sa Andaya Highway na sakop ng barangay Kulakling. Sa investigasyon, patungo sana ng Naga City ang truck nang naputol umano ang tali na sumusuporta sa mga case ng soft drinks. Agad namang nalinis ang mga basag na bote at walang nasaktan sa insidente. Sa Naga City, nasalpok naman ang dalawang motorsiklo sa National Highway ng Del Rosario, Naga City. Wala pang pahayag ang Naga City Police Office sa kung kumusta ang lagay ng isa sa mga rider na duguan matapos ang insidente. Paalala ng mga otoridad ngayong Holy Week at inaasahan ang pagdagsa ng biyahero na uuwi sa kanilang probinsya. Ang abiso mi lang po sa mga motoristang maagi digdi sa Banwaan kang Lupi na mag-observe sa mga road warning signs na nakalag sa gilid kang highway and sa mga accident-prone area po. At magsulot na rin po ng protective gear, lalo na po sa mga nagmumotor para sa indang kaligtasan. John Amador, CSN. Enero ng kasalukuyang taon nang masira ngunit hanggang ngayon ay nakatenga pa rin ang bumigay na flood control structure sa Sangay, Camarines Sur. Mga residente na babahala sa tenggang patrabaho ng istruktura. Si Eli Balbin sa detalye. January 2026 nang masira at nagiba ang flood mitigation and structure na ito sa Barangay San Isidro, Sangay, Camarines Sur. Wala namang sama ng panahong iyon ngunit nasira ang naturang istruktura. Higit sa 2 buwan nang masira ang naturang flood mitigation and structure, hanggang ngayon, tenga pa rin ito at hindi pa naaayos. Pangamba ang nararamdaman ng mga residente ng Barangay San Isidro dahil hindi pa naaayos ang instruktura. Nakikipag-ugnayan pa rin ang Barangay Council sa kontraktor ngunit hinihintay pa ang opisyal na tugon mula sa Port Engineering Office ng DPWH o Department of Public Works and Highway. Sabi sa Moya po, ano lang nindan giraray, so pag-adalang giraray ninda si wikang tubig kung saan na talaga papadalaga nun kung padiretso na duman sa o bubuhayon ulit ang kaya tigahalat maninda si tigkakaulay po giraray ninda si contractor kan. Sabi nga ni po ninda halos kabali pa man yan sa warranty. Kaya tigahalat man ninda so response kang contractor sa kaso DPWH kung ano po sunapagmitingan. Sa kabila nito, labis na nag-aalala ang mga residente lalo na tuwing may malakas na ulan. Kaya patuloy ang kanilang panawagan sa agarang aksyon ng mga kinauukulang ahensya.
Dapat umanong maayos ang naturang istruktura na tila substandard maliban sa flood mitigation structure sa sangay, ilan pang flood control structure sa partido ang sira pa rin hanggang ngayon. Yung pigano sa baka, ano yan, magkaba, diba? Basta kinunod sa nandiyan. Lagay sa nandiyan. Tapos po, ay tayo man Kami pirmi ang pangambami. Yaon na pirmi ang hadit nita, siyempre. Araw gani kan na nag-uura naman. Kaipuhan may manggirari talaga. So, kasigurado kang hali naman sa itaas kung ano talaga na ang gigibuhon dyan. Panawagan ng mga kabarangay, lalo na po sa mga kasabong council namin dito. Nanawagan ulit kami sa inyo sa tulong ng national government, provincial, local. Sana po mapadali po ang trabahong ito kasi lalo pag umabot ulit ang tagulan, lalo na naman po kaming mahihirapan dito. Eli Balbin, CSN. Pinangunahan ni Governor El Rey Villafuerte ang pagbubukas sa publiko ng Kamsur Uptown na hudyat rin ng panimula ng Kaogma Festival 2026, ang Uptown Kaogma Nights. Narito ang ulat. Formal nang nagsimula ang prelude ng Kaogma Festival 2026, ang Uptown Kaogma Nights nitong March 27. Hudyat ito ng pagbubukas ng Kamsur Uptown sa publiko na tinaguriang BGC of the South sa naturang PEZA Certified Economic Zone. Soon to rise ang mga pasilidad tulad ng mall, eskwelahan, gaya ng School of the Arts and Culture, AI Lab, Business Districts, Terminal at marami pang iba na inaasahang magpapalago sa ekonomiya hindi lang sa Kamsur, maging sa mga karatig bayan at probinsya. Nagningning ang buong Kamsur Uptown sa makukulay at iba't ibang performances ng local at guest artists. Dagsa ang mga manonood mula pa sa iba't ibang lugar sa Kamsur. Attraction din ang iba't ibang rides tulad ng Mini Viking, Riding on the Horse at Merry-Go-Round at iba pa. Para sa grupong ito ng mga kabataan, ang pagdalo sa event na hindi lang simpleng pamamasyal, kundi isang mahalagang sandali ng pagsasama-sama. Yes po, actually nakaka-excite! Si Makanta ni ano? Naka-excite kahit hindi ako pinayagan. Hindi ako nagpaalam. Hindi ako nagpaalam. Actually ate, last year pa ning inaabangan eh. Finally! Parang actually ate, free rides. Yung free rides po talaga yung habol namin. Piyon po. LT, ang saya. Yung pag nasa harapan ka po, parang ano yung parang ano yung ang kaba mo, parang ang saya-saya mo talaga na nasa harapan ka ng nagkakanta. Sobrang nakaka. Bukod sa saya, kapansin-pansin din ang mahabang pila sa mga food stalls sa loob ng event, senyales ng masiglang negosyo. Ayon kay Kevin Moral, isa sa mga concessionaires, malaking tulong ang Kaogma Nights sa kanilang kabuhayan at matulungan niya ang mga estudyanteng nakabakasyon mabigyan ng pagkakakitaan. Nakakapagbigay kami ng trabaho sa kanila. Yan mga mga working student. So this time, sila, bakante, walang pasok. So ginawa ko muna sila. Additional income usually kasi usually hindi naman siya monthly, pero yung binibigay na income nito, sabi na natin almost 3 days. Malaki yung mabibigay niya sa amin. Malaking income yon. Hindi lamang ang mga nasa loob ang nakikinabang, maging ang mga nagtitinda sa labas ng Kamsur Uptown, pinipilahan rin ng mga mamimili. Kwento ni Nanay Aparo, positibo siyang dodoble ang kanila magiging kita kung ikukumpara sa ordinaryong araw. Daw para pa nag-income kami daw yung kami di sa may luwas. Po, mandako lang tabang man ma'am, daw para paano. Daw so bago pa ali kami di yo. Dako lang tabang man na makatinday di daw para paano. Wala pong tabang para sa muya as small time business po. Nagkakaiga po kami ng income. Tapos tiga po kami income sa muyang sa samong pamilya po.
Ayon kay Governor El Rey Villafuerte, layunin ng Uptown Kaugma Nights na hindi lamang maghatid ng kasiyahan kundi makatulong din sa pagpapalago ng lokal na ekonomiya at kabuhayan ng mga mamamayan. Well, nakakatuwa, hindi lang mga taga-Kamsur, no? Galing sa ibang lugar. Alam nila ang kaugma talagang kasiyahan yan. Sabi ko nga, kahit may pagsubok, kahit may krisis, dapat hindi bawal magsaya. Dahil ito hindi pagsaya, ito ay hanap buhay, trabaho, oportunidad. Kung titignan nyo, hindi lang yung mga vendors na nagbayad doon sa gilid ng kalsada, punong-puno, hanap buhay para sa kanila. Inanunsyo rin ni Gov. El Rey ang ilang kumpirmadong artists na makikisaya sa Kaugma Festival ngayong taon tulad ng Lola Amour, Four of Spades, Glock 9, Ben and Ben at marami pang iba. Abangan naman ang pasabog na guest artist o performer sa huling gabi ng Kaugma. Patunay lamang na ang Uptown Kaugma Nights ay hindi lang nagdudulot ng aliwan kundi nagsisilbing tulay para sa mas masiglang lokal na ekonomiya at mas matibay na samahan ng komunidad. Samantala nagpasalamat ang mga dumalo at negosyante sa pamahalang panlalawigan sa patuloy na suporta sa mga programang nagbibigay saya at kabuhayan. Thank you po, Gobernador El Rey. Malaki na po itong pasasalamat na naka-libreng concert po para hindi na po kami pumunta sa ibang lugar para makita at marinig ang kanilang boses dahil dito libre lahat. Gov, ay namin! Nagpapasalamat po kami kasi makakapagpahinga kami after ng practical exam namin. Thank you, Gov, kasi hindi mo pinuspond yung event. Kasi talagang malaking bagay siya sa amin. Salamat man po, Gov, na sa event na niyo na dako lang tabang man po sa moya daw para paano. Kigov po, salamat. Para paano po, dagos niya po giraray ang Kaugma Festival po. Tuwing Biyernes, Sabado at Linggo ang Uptown Kaugma Nights hanggang sa May 10, 2026. Chris Novello, CSN. Nasungkit ng Kamsur Express ang kanilang kauna-unahang kampeonato sa NBL Pilipinas. Yan ay matapos ang do-or-die game ng Koponan kontra sa Tikas Kapampangan nitong Sabado, March 28 sa kanilang home court sa Pampanga. Pragais, still with the ball, can for the championship, too strong, Pragais throws it up, it's over, it's over, it's over, for the first time, Kamsur, an NBL champion, the Express have won it on the road. Dikit ang laban mula sa first quarter hanggang sa tumunog ang game clock at natalo ng Kamsur Express ang Tika sa score na 84-82. Finals MVP o Most Valuable Player si Verman Magpantay. Samantala nagpaabot naman ng pagbati at suporta si Kamsur Governor El Rey Villafuerte sa koponan ng Kamsur Express. Congratulations dahil naghirap, nagpursige, nanalo. Ilang taon na natin yan pero nakamtan rin this year. Congratulations. Mabuhay po ang Kamsur Express, mga coaches, mga players, mga nagdasal, supporters. Maraming salamat. Graduation season na kaya muling pinaalalahanan ng Department of Education o DepEd ang mga public schools na gawing simple at makabuluhan ang commencement exercises. Si Regine Bue sa detalye. Gawing simple, makabuluhan at walang kontribusyon o babayaran. Yan ang mahigpit na paalala ng Department of Education o DepEd Bicol sa panahon ng recognition at graduation season. Layunin nitong maibsan ng dagdag na pasanin ng mga magulang at mag-aaral na matagal nang naghihirap sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Sinabayan pa yan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Siguro na hihiling man kan mga taga-Kamsur or sa bilog na Pilipinas that the President himself is saying walang contribution. So I am appealing to all the teachers, school officials, wag po tayong magkolekta, meron naman kayong MOE, make it simple, make it very practical at walang dagdag na contribution sa mga parents. Sa ilalim ng pulisiya, mahigpit na ipinagbabawal ang anumang uri ng sapilitang kontribusyon para sa mga gastusin sa mga seremonya. Kabilang na ang venue, dekorasyon, mahaling toga at iba pang kaugnay na pangangailangan. Ayon sa DepEd, bagamat ilang taon na itong ipinapatupad, mas hinigpitan ngayon ang monitoring upang matiyak na walang magulang o mag-aaral ang mapilitang maglabas ng pera na hindi naman kayang tustusan.
Hinihikayat din ng DepEd ang mga paaralan na manatiling simple, makabuluhan at abot kaya ang mga seremonya na nakatuon hindi sa garbo, kundi sa pagkilala sa pagsikap at tagumpay ng isang mag-aaral. Regine Boy, CSN. Higit sa 1,200 residente sa bayan ng Gainza ang benepisyaryo ng calamity assistance. Mga residente sila ng bayan na partially at totally damaged ang bahay nang manalas ang Super Typhoon Uwan. Si Jem Garcia sa detalye. Higit sa 1,200 na beneficiaries mula Gainza, Camarines Sur ang nakatanggap ng cash assistance. Sila ang mga totally at partially damaged ang bahay noong humagupit ang bagyong Uwan nitong nakaraang taon. Kabilang sa nabigyan ng cash assistance ay si Nelly. Kwento nito sa news team, umabot umano hanggang bubong ang baha sa kanilang bahay kaya't minabuti na nilang lumipat ng tutuluyan. Yung bahay po namin nalubog po sa baha, abot po bubong. Hakot-hakot po ng mga mga gamit, nag-evacuate po sa kapitbahay po. Isa rin ang bahay ni Nanay Angelica sa lubos na naapektuhan ng bagyong Uwan sa kanilang bayan. Wala umano silang nailigtas na gamit dahil tuluyang nasira ang kanilang tahanan. Bubong na lang po ang nakalabas sa bubong na lang po ang naglalabas sa ang tubig po lang pa sa ulo ko. Ay talaga po sobra po mga may apo po akong 3. Kami po ang sa amin kami sa evacuation center. Doon po nagtutulong ang mga kagawad at saka si kapitana. Binibigay po ng pagkain, mga pang-ulam, tubig, lahat po na kailangan sa doon, binibigay po sa amin. Malaking pasasalamat umano ni Nelly, Nanay Angelica at ng mga residente ng Gainza sa naibigay na tulong ng provincial government ng Camarines Sur dahil magagamit nila ito para muling makabuo ng kanilang tirahan at panggastos sa pang-araw-araw na pangangailangan. Gov. El Rey Villaferte, maraming salamat po sa matatanggap po namin ngayon na beneficiary po. Malaking tulong po sa amin. Kasi mapapayos po namin ang bahay namin, saka mabibili po namin ang kailangan po namin. Ito po masabi ko, may natanggap akong pera. Patuloy ko po yung pag-ayos ng bahay namin at saka pangailangan ng pagkain. Talagang pasalamat ako sa Diyos na mayroon pa nagtulong si Gov. El Rey. Jem Garcia, CSN. Agad na tumugon at naghatid ng 2 oxygen tank maging gamot ang provincial government ng Camarines Sur sa isang padre de pamilya sa Sangay na nag-viral matapos gumamit ng DIY oxygen gamit ang pinagtagpi-tagping timba, kalendaryo at iba pa. Narito ang ulat. Dala ang 2 malaking oxygen tank at gamot tinungo ng Provincial Health Office at ng PSWDO Kamsur si Tatay George Bonancia ng Sibagwan, Sangay, Camarines Sur. Si Tatay George ang padre de pamilyang nag-viral sa social media matapos gumamit ng pinagtagpi-tagping kalendaryo, timba, plastic bottles at clip fan bilang alternatibong oxygen. Labis ang kasiyahan ni Tatay George sa tulong mula sa probinsya sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte. Sinurin ito ng doktor mula sa PHO Kamsur at binigyan ng gamot. Malaking tulong umano para sa kanya ang gamot at ang 2 oxygen tank na may lamang compressed oxygen gas dahil sa kanyang karamdaman. Apektado na kasi ang baga ni Tatay George dahil sa iba pa niyang sakit tulad ng sakit sa kidney at atay. Pinapuang sa kuyang bagahangos at dahil na po ako nahirapan talaga, halos mag-agan nakatukaw lang ako. Dahil ko kaya humigda talagang lapat. Tukaw lang ako sa lamisa. Mag-aga kayo nagkukurulog ng likod ko katutugaw. Kaya nagkaigwanan ko yung oxygen, lalo na po may igwanan naman po kamong dara, ay hindi ko po halos paano ko magpasalamat po sa inyo. Ayon kay Dr. Karina David ng PHO, mahalaga para kay Tatay George at sa kanyang kondisyon ang compressed oxygen gas. So, si Tatay po madami iniinda sa puso, sa baga, sa atay, at sa kidneys niya. So sa kalagayan niya po ngayon na nahihirapan talaga siya maghangos, very essential po at kailangan talaga ng oxygen supplement ni Sir.
Sa kalagayan niya ngayon, nag-i-improve naman na po si Sir kasi meron na siyang oxygen. Sasagutin na rin ng probinsya ang pagpapa-CT scan ni Tatay George sa Kamsur Provincial Medical Center para sa intensive diagnosis sa kondisyon nito. Bibigyan rin siya ng financial assistance at wheelchair mula sa PSWDO Kamsur. Labis ang pasasalamat ni Tatay George kay Governor El Rey Villafuerte at sa provincial government ng Camarines Sur dahil sa agarang tulong na handog para sa kanya. Sabi ko lang po kay Gub, maraming salamat po sa gabos na naitabang mo. At sana po, grabe po ang matatabangan niya halos arog man sa ko. Dahil nga sa arog kayo niya. Sige nga sa bulong pa, halos dahil sawa po nagsakripisyo ang mga arog po sa Indo. Dawa mainito nagkaabot tigli para lang maghatag yung tabang na hali po sa inyo. Hali po tigli. Chris Novello, CSN. Suportado ng provincial government ng Camarines Sur ang mga organisasyong tumutulong sa sektor ng edukasyon. Mga miyembro ng teaching and non-teaching personnel ng DepEd Kamsur nagsagawa ng General Assembly. Narito ang ulat. 24 na taon nang nagbibigay ng serbisyo ang Camarines Sur Teachers and Employees Multipurpose Cooperative o CASTIMOPCO sa mga teaching at non-teaching personnel ng Department of Education sa Camarines Sur. Sa loob ng mahigit 2 dekada, libo-libong mga guro at kawani na ang natulungan ng kooperatiba, lalo na sa kanilang mga pangangailangang pinansyal. Isa si Teacher Corazon sa mga naging benepisyaryo ng kooperatiba. Ayon sa kanyang malaking tulong ang CASTIMOPCO sa pagtusto sa pag-aaral ng kanyang mga anak sa kabila ng limitadong kita. Malaking tulong po yung tulong na nagawa na CASTIMOPCO sa akin, lalo na sa mga anak ko na nag-aaral. Pag wala silang pang-pension, yung CASTIMOPCO yung natatakbuhan ko. Ayon naman sa Curriculum Implementation Division o CID Chief ng SDO Kamsur at miyembro ng CASTIMOPCO na ginawaran ng Loyalty Award matapos ang 15 taon, malaki ang naitulong ng kooperatiba, hindi lamang sa kanya kundi pati sa kanyang pamilya. Bukod sa loan, may mga benepisyo rin ang mga miyembro tulad ng savings, patronage refund at dividend na nakakatulong sa pagdagdag ng kita ng pamilya. Ay Diyos ko, maraming tulong ng cooperative sa amin, lalo na nung nagpapaaral pa ako ng aking anak, na kapag kulang-kulang talaga, kasi alam mo naman kapag teacher, we are not satisfied of not sending our child to the best school we can afford. No? Kaya kahit mangutang, basta may abante lang yung anak namin. So kapag nagpapaaral pa kami and travel, doon ako lumalapit sa cooperative para sa financial assistance. Ang CASTIMOPCO ay nananatiling sandigan ng mga miyembro ng Department of Education sa Camarines Sur, lalo na sa mga panahong may pangangailangang pinansyal. We are here just to help our teachers when it comes to financial literacy and at the same time provide multiple mga livelihoods like loans. Meron kaming mga over-the-counters, meron kaming tindahan, meron kaming we are also helping our schools sa Brigada Eskwela. We are also helping 5 small cooperatives sa mga trainings. Tapos ang meron kami ngayong ginagawa na helping other cooperatives to display their products sa aming tindahan sa kooperatiba. Ang cooperative kasi, ang pinaka-main purpose niyan for the teachers or for anyone who is a member to save, and meron silang mapagkukunan ng pwede silang umutang, pwede silang bumili o appreciate ng product ng cooperative. So in other words, helping each other. Parang in practical pag cooperative ka, nakakatulong ka at tinutulungan ka. Samantala, suportado ng pamahala ang panlalawigan ng Camarines Sur sa pamuno ni Gov. El Rey Villafuerte, ang kooperatibang nakakatulong sa sektor ng edukasyon. Naging panauhing tagapagsalita siya sa 24th Annual Assembly ng grupo, kung saan binigyang diin niya ang kahalaga ng mga guro sa paghubog ng kinabukasan ng mag-aaral.
Yes, 24 years na sila. Naalala ko nung governor ako, 2004, 22 years ago, na grabe na po ang suporta natin dyan. Inumpisa ng aking ama, ako, si Governor Mig, Governor Luigi. Basta sa teachers, education, supportado po tayo. Every year po, nagtutulong po tayo sa kanilang mga regular events, yung annual event nila. At ang teacher naman at schools, at every day, nagtutulong tayo dyan. Bibigay tayo ng laptop, nagbibigay po tayo ng smart TV, nagbibigay tayo ng scholarship sa masteral, doctoral, electric fan, school equipment, covered court, classrooms. Patuloy ba sa teachers education support. Sinasabi ang pag-asa ng bayan, kabataan, pero ang ang nagmo-mold sa kabataan ng mga teachers, no, everyday pumapasok sila diyan. So dapat hindi lang kabataan, dapat in partnership with ating teachers, mga guro, na sila ang talagang nagtutulong para maging edukado, productive ang ating kabataan. Regine Boy, CSN. Umarangkada na ang auditions para sa The Big V, ang pinaka-aabangang singing contest sa Camarines Sur tuwing Kaugma Festival. Si Jem Garcia sa detalye. Maaga pa lang ay pumila na sa Camsur Uptown para sa ginanap na audition sa The Big V si Christine Lara ng Pasakaw, Camarines Sur. Ayon sa kanya, pangarap niya umanong maging sikat na singer. Maliban dito ay gusto niyang ipakita ang kanyang talento at hindi kailanman umano naging hadlang ang kanyang kapansanan. Ipapakita ko po sa lahat na kung sino yung tunay na Christine Lara at bibigay ko po yung lahat-lahat at best ko para lang po makapasok sa audition. And papakita ko din po sa lugar namin na hindi lang ako basta-bastang bata lamang. Isa rin sa nagbaka sakaling makalusot ay si Kyle Lavadia ng Buhi, Camarines Sur. Makailang beses na rin umano niya itong audition sa isa sa mga highlight ng Kaugma. Pangarap niya rin kumanta sa harap ng maraming tao. Nakasanayan niya na ito dahil sa kanyang ama na isang amateur singer na kanyang naging inspirasyon. My father po, isa po kasi siyang singing ay amateur. Nag-amateur din po siya dati. Baka po mag-audition po ako sa television. Yun po talagang pinaka-ultimate dream ko po na maging singer sa TV. Ilan lamang sina Christine at Kyle sa mga sumubok sa auditions ng The Big V nitong Sabado, March 28 sa Camsur Uptown. Ang programang ito ay nagsisilbing avenue para sa mga aspiring singers sa probinsya upang mas lalong malinang at madiskubre ang kani-kanilang talento, lalong-lalo na sa pagkanta. Sabi nga ni Gov. El Rey, dahil kita mapundo ng pagtuklas ng mga bagong talents dito sa Camsur kasi dakulong kita ngunyan, yung mga talents dahil kita po kayo nauubusan. Kaya naman, maski nga ni sabi ninda may krisis ngunyan, dahil kita mapapugol na idagos ang event na ini kasi ini sarong bagay na pigahalat man kang sa itong mga aspiring singers dito sa Camsur na madagos ini yung dakulaw na okasyon sa Kaugma Festival, which is the Big V. Samantala, ang audition na ginanap nitong Sabado ay nagsilbi na rin bilang elimination round at nakapili na ng finalist na magpapasiklaban sa grand show na gaganapin sa May 27 kung saan malalaman ang mag-uuwi ng kampyonato at ng grand prize na nagkakahalaga ng 150,000 pesos. Jem Garcia, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.